Hello guys, nasa Kuluni na naman kami. And anong araw ba ngayon? Today is Wednesday. Wednesday, check muna natin anong Wednesday. My God, di tayo ready. Wednesday, yeah, August 24, 2022 at nasa Kuluni kami guys. You can see, hindi pa rin talaga maayos pero kahit pa paano may progress naman. Kadarating na namin dito because napagod lang kami. Nandun kami sa apartment namin. I forgave you too. So may mga pinamili kami guys. Dito kami kakain, mag-grill kami kasi sobrang init. So, pakita ko sa inyo. Ito na, bumili kami ng noodles. Wala kasing Lucky Me guys. Nasa normal supermarket lang kami nagpunta. But it was so cheap. 5 pieces for 15 kroner. So, pwede ko siyang kainin. Beef flavor din. Hindi ko pa siya na-try. Pero, okay lang din naman siya. Kasi pwede ko siya i-snack dun sa work. Lagyan lang ng mainit na tubig. And ilagay sa microwave. So, okay na. And then, pinaka-importante pag nag-grill, ito na bread. Sobrang sarap niyan. Tapos, yung mackerel, guys. Ito yung na-miss ko talaga. Smoked mackerel. Luto na siya, pero gusto ko pa rin siya i-grill para maging mainit din pag kinain ko. So, the whole thing, it was like 12 kroner. 12 kroner only. So, yan. Yan yung parang mga paborito kong pagkain na ngayon, yung mga isda-isda, ganyan. Ganyan talaga pag tumatanda na. So, anyways, naputol tayo guys, may dumating na bisita. Tapos may, ano din tayo, anong tawag nito? Rice. Tapos may cake. Tapos may pancake. 4 binili ko kasi naka-sale siya. Tapos ang dali lang, mix-mix lang ng milk. Gura na. Guys, nagutom ako bigla. Ang tagal pa namin bago kumain. Kasi busy pa si Martin. Kinakat niya yung wood. So, I'm gonna try this out. May warm coffee ako. I know it should be cooked the right way. Pero, wala. Ito lang. Maluluto naman siguro. So, open natin. Pangalan pala nito is Indomie. Sana talaga masarap to. Alam naman natin na pag Pinoy, yung favorite talaga natin is yung Lucky Me. Ganyanin muna natin kasi ang liit ng lagayan ko. So, put there. Guys, andito na ang aking tinabunan ko muna. Wala akong ibang takip. So, I think it's gonna be cooking for the next 6 minutes. Sarap talaga pag may mga ganitong snacks ba?